Mga ka-disciple, napansin mo ba to? May ibang sekta o religion na kapag sumali ka, parang may membership fee. Kailangan mong magbigay ng eksaktong 10% ng income mo. Pero, required ba talaga yan sa Bible? At paano yung tinitignan ng simbahang Katolika? Tara, himayin na natin. Ako si Brother Rai, isang digital disciple. And today, pag-uusapan natin ang tithing o ang pagbibigay ng 10% ng kita sa Diyos. Saan ito galing, bakit ito ginagawa ng ibang sekta, at ano ang turo ng Katoliko dito? Ang tithing ay galing sa Lumang Tipan, lalo na sa Leviticus 27:30 at Deuteronomy 14:22. Ang ikasampung bahagi ng lahat ng ani ay para sa Panginoon. Ginagawa ito bilang bahagi ng batas ni Moises para sustentuhan ang mga Levita, ang mga pari noong panahon ng Israel, dahil wala silang sariling lupain o kita. So ang 10% noon ay practical and spiritual support para sa priesthood and the temple. Ngayon, bakit may mga sekta na ginawang required ang tithing? Example, Iglesia ni Cristo, Mormon Church, Jehovah's Witnesses at iba pa. Sa kanila, organizational and financial model ang tithing. Sa ibang sekta, obligado ito. Kailangang regular kang mag-abuloy, mahigpit ito sa kanila. Kapag hindi ka nagbibigay ng 10%, maari kang mawala ng karapatan sa ilang serbisyo ng simbahan, itiwalag, o hindi ka maituturing na active member. Para bang ang kaligtasan nakatali na rin sa performance ng pagbibigay. Kumbaga sa love life, hindi kanya mahal, kailangan kanya lang. Pero pag wala ka nang maibigay, iiwan ka rin niya. Ang sakit. Ngayon, ano naman ang teaching ng simbahang Katolika? Sa Bagong Tipan, wala nang direktang utos na magbigay ng exact 10%. Sa halip, ang turo ni San Pablo, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasiya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob, ni dahil sa pangangailangan. 2 Corinthians 9:7. Sa Katoliko, hindi sa pilitan ng 10%, pero inaanyayahan tayong magbigay ng bukal sa loob ayon sa ating kakayanan at pagmamahal sa Diyos at sa simbahan. Ang tanong ay hindi ilang porsyento, kundi paano ko ibinabalik sa Diyos ang bunga ng kanyang biyaya sa akin? Hindi masama ang tithing. Actually, it's a beautiful way to show trust in God's provision. Pero kapag ito ay naging parang buwis o kuta para sa kaligtasan, nawawala ang tunay na diwa nito. Tanungin natin ang ating sarili. Nagbibigay ba ako dahil mahal ko ang Diyos? O dahil natatakot ako mawalan ng pabor sa simbahan? Gusto mong suportahan ng simbahan? Praise God! Pero huwag kalimutan, ang Diyos ay mas interesado sa puso mo kaysa sa halaga ng wallet mo. Follow niyo ako para sa mas marami pang ganitong mga pagpapaliwanag sa pananampalataya. This is Brother Rai at sama-sama tayong maging digital disciple sa katotohanan. Online for Christ, offline with purpose. Hanggang sa susunod, God bless mga ka-disciple.